So, welcome to the Daiso Japan. We are promoting good quality products and their uniqueness out of this world. So, gawa po sila lahat ng mga alien. Pero hindi ko alam yung mga pinagsasabi ko. Joke lang yun. Di ba sila sinisiraan? So, di ba ito yung dito? Oh. May maka. So, ito nga pala. Alam ko ito yung kapag nakangati yung likod mo, di ba? Oo. O di kaya kapag... Kasi nung bata ako, napatpat na ako nito eh. So guys, gusto ko lang i-promote ang sarili kong makeup brush collection na foundation brush. Paddle brush type siya. Ito po, ayan, nakita nyo ba? Bagong klase siya ng foundation brush. Yes po, medyo rough siya. Para sa mga rough ka doon, men. tignan. So ayun, babalik tayo sa JJ Days. Dota o ako. So ayun, meron silang highlighter. Pero parang inaamag na. Kakat ko yun siyempre. Cream type siya oh. Tingnan mo. Cream type siya. Pulasan mo nga doon. Yes, ma'am. Correct. Tama, picture tayo. Sabi nga nila kung tunay na ang pagsinta, mala pelikula, happy ending pa. Oo, mahal nga lang. Marshmallow. Tapos ayun, may paribig na doon na. Inangat mo. Pa-picture tayo kayo. Halika dito, JK. Ate, saan po nga nakita? Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba ang icing sa ibabaw ng kapita? Ikaw nga ba si Mr. Right? Sila. Isa pang tip, kapag pag wala ng tester ang shade na gusto nyo, it means mabenta yon. Yung applicator niya may ganun, no? Pero hindi ako mag-a-apply ng ganito. Swatch na lang natin siya. Ay, ikaw naman, patingin naman ako ng mga ano neto, shade neto. Eh, kumalat sa damit ko to. Dito naman tayo sa lipstick. Anong shade yun? Jutay. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba ang icing sa ibabaw? Pasok ako sa ganito. Sama ka na ba kuya? Ano ka kuya? So ayun, masaya sa feeling dahil nga kahit na hindi ko sila kakilala, yung approachable kapag sinabi kong pa-picture, talagang nakikipagpa-picture sila. Ayan. Ayan po. At talaga, yes, enjoy. Pati unti-unti nawawala. Alam niyo yung confident ko na ganun. Biglang umangat. Parang purple siya pero blue.
Di ako pwedeng uminom basta-basta. Mabubura yan. Kaya, watch and learn daw. Diba? Basa na agad. So ayun, uwi na ako kasi pagod na rin ako, pati naantok na. Kanina pa, 4 hours na kami nandito sa mall na to, kaya kailangan na umuwi. So what's up mga ka-T-Base, at ito nakauwi na ako dahil talagang pagod na ako. At pati gusto ko, before I end this video, gusto ko lang i-share sa inyo na yung feeling ko nung nandun ako. Doon ko na feel na parang first vlog, doon ko na feel na ang mga tao hindi ka nila i-judge, tapos mababait sila, approach mo lang tapos mag-respond sila ng maayos. Parang dahil dito sa vlog na to, dito ako naging open. I mean, bukod sa na-boost yung confidence ko, naging komportable ako sa mga tao. At pati isa pa pala, ang babait ng mga tao doon. Natutuwa nga sila sa ito, yun o. Natutuwa sila sa costume ko. Pati wala akong katulad doon. So guys, thank you for watching, and if you like this video, please give it a big thumbs up and comment down below what do you think about this video. Kagawa pa ako ng mga gantong look. Ayan o, oily na ako. And I'll see you guys on my next video. Goodbye!